على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga wata amin naguskan mga aryami. Giyang ka iya katatagutan usang ka iya dunia. Na palaya-palaya tanurun mata wa langon-langon na yan na temporary. Okay naman ang panuto na sukababaloy niyan at temporary na ayapin na kamapya a oras asagad rakasang kaya dunia nagyuta oras akang ngudir ka. Ay pinakadalawan yan. Pinakamapi akapagintaw nga sang kaya dunia. Nagyang kuto masa akang udir ka. Gyang kuto masa akabagar kay kambubulawasan. Gyang kuto masa akakasag ka. Gini dalawan yan na pinakamapi. Gito'y sabab as isalungan na mo rin na mialoy ko mga hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala tazalu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an arba'. Didin malakata yung utambal apalo o ori pantaman sa diun mi isa yung utapatiman. Ayamanan niya na didin mada sa yung kutatitindagan niya sa alungan amawri tama sa diun mi isa yung utapatiman. Pad sa yung utapatiman na an syababihi yung kuto akang udan yan. O pagilitan na kanabon pagisaan so kawawata iron. Kanabon pagisaan so kialoks yan. Ay pagisaan na yung utakang udan yan. Kung kababali niya nakangudan. Kung kababali niya nakalumba yan. Ay no to nakayagiyuto yung pinakabulawan na oras kay ipapagintaw nga sangkaya dunia. Giyuto yung pinakamapya oras kay ipapagintaw nga sangkaya dunia. Giyuto yung sabapada at papakalawan kung kapya kapagintaw, kung masaas ka, nakangudang ka. Isiin ka sa mga laita mo ka. Amiyang mga tuwa. O pa makakabayadan niran, nakapakangudiran sa Roman, nang bayadan niran. Sabab sa katawan niran na sa mga kangudaan, ipinakamapya papagintaw sa kaya niya. Subhanallah. Na ayad dalawan yan, apinakamapya, ay pagintaw tanong asak tanong mga kangudaan na susimba sa ikwallah. Kagito yung sabab pakapagisir ka wallah subhanahu wa ta'ala. Gito yung sabab so kangudaan na ipagisaon so kangudiron. Nawugito man bu isabab aki aloyon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kutu hadithian fima rawahu al-Bukhari wa Muslim. Atigman untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hadits Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Pito kataw. Apakah sirung nu Allah subhanahu wa ta'ala sa iyong kutwa sirung-sirungan iyan kung masadad na kasirungan. Masaw tuwa pekaran iswalungan. Masaw tuwa pekargan subtad. Masaw tuwa pagari waras sumiyak kadak-dakal ataw. Masaw tuwa pagating sumadakal ataw. Taman sami aloy ko mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tudna syamsu yawm al-qiyamati min al-khalqi hatta takuna minhum kamiqdari milin. Pekaran yagyang kuto alungan ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung mga kaaden. Taman sa ayat taman akaran niyang kiran. Na miyakaran ni raniden. Nagyang kuto miyakaran ni raniden. Na anton ima prisultan yan. Fayakunu nasu ala qadri a'malihim fil araqi. Na magating sumadakal ataw. Atingan sumadakal ataw sabab sang kuto karante nagukayaw o alungan. Ala qadri a'malihim. Asimi didipindi ko kaya pa kang gagalabakiran. So ating
apa pakapuong ko mga lawasiran. Allahu Akbar. Faminhum may yakunu ila ka'bay, na adno to katuon ka mga tawa so ating yan na si matataman sa giyang kutwa ay maanan yan na mga buku-bukwas kinyan. Andi tanong miya kasi masatawa miya gatinga miya penuh iyan at tama sa buku-bukwas kinyan. Andi tanong siya miya kasi ma. Da. Ay sa taman na yes ka na igira aming bula ka na so ating ka na giyabuat din yan ikapamangta ka. Okay na kanabab kati mo sa bapa ka umasagiyang kutwa buku-bukwas kinga. Kanabab kati mo napapakaw masagita buku-bukwas kinga. O minhum may yakunu ila rukbatay, na adno to ang mga tawa so ating iran na siya tama sa iyang kutwa mga labiran. Subhanallah. O minhum may yakunu ila haqway, wa minhum may yuljimuhu al-araku iljama. Adno to ang mga tawa siya matataman sa iyang kutwa mga baro kaniran na adem man ang mga tawa say matataman sumang ating iran sa iyong kutwa. Di iran di mapalangoy agiyang kutwa kala iran i ating. Kayaw ubetad, karagan ubetad. Allahu Akbar. Nagyuto'y sabab asakita nun na kailangan na mapadtano sa iyang kutwa sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh. Kaantano di kapad sa iyang kutwa mga tao. Adapan pagpuuni so alungan amawri, dapan pagpuuni agiyang kutwa alungan nakapamalas, dapan pagpuuni agiyang kutwa kambulasir ka kung mga galabak ka na padnuto ko buntal o kamarganan sa alungan amawri. Na ang kamakasirong sa iyong tasirong-sirong Allah subhanahu wa ta'ala. Napadami aloy sa giyang kutwa mga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apito kata pakasirong na syabun nasha'a fi ibadatillah. Kalumbayan kangudaan si imya kala si ityarbiya ko simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang kaya kasi si tanong sa turil na kanababuaya matag kalangag sa Quran. Giyang kaya kasi si tanong sa turil na kanababumatag kalangag sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bal hiya tarbiyatun. Inunta na gina tarbiyatan waya si ko mga ginawa tanong si ko simbas iku Allah ginani pinakamala ahadap saya. Ded na sa lakaw hadapsan mga arya ka na kapag amuray sar kanu sa Quran, kapag amuray sar kanu sa hadith, inuntanaan makalas mga simban niyo si Allah subhanahu wa ta'ala. Inuntanaan niyo maswaswat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa al-hadafu an tahfadha al-Qur'ana kamila wa tahfadha 500 min al-ahadith thumma tatruku al-amal. Kana ba gito'y hadaf? Asaram ya kalangag ka sa Quran, asaram ya kalangag ka sa 500 hadith, oriyan yan na imbagak ka sa mga simbasi ko Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi, miya lapis sumurit, miya kapasad saya, apadapang ko mga tap, o di natapuan, tap 2, tap 3, oriyan yan, na asar bo miya kalangag sa Quran, asar bo miya kalangag sa hadith, na sa mga simbasi ko Allah na piyabayan yan. Wallahi, dalaw niya na miya lapis sumurit. Limadha Abu Ritali amurukum bi an taqumu bi as-salawat an-nafila. Ino to si Abu Rital sakan ipsuwa mir kanu ano ni kapasang bayang tanong sa paliugat nasusunat kanu. Gitu kasunat na kadabo to paliugat ugay na mimbabi tarbiyah. Anamis kanu di imam biyat, anamis kanu ke tarbiyah mga rikulay. Siku simba siku Allah. Kagina ni pinakadalawan niya na bulawan na oras iyo kung kang udir kanu mabaloy so kang udir kanu para ko Allah subhanahu wa ta'ala amala isim basi ko Allah subhanahu wa ta'ala ka ang ano mapadsaging na haditha wa syabun nasha'a fi ibadatillah la tatakasal ya akhi la tatakasal wala tatajahal di ka di bubukbukol si ko mga simbasi ko Allah di ka di imbubuda-buda si ko mga simbasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang ka na nalawas ka, giyang ka na nabagar kay man, tuwas ka na mga kangudaan, 10 lagu 5, 10 lagu 6, 10 lagu 7, 10 lagu 8, 10 lagu siyaw, 20. Giyang ka na mga idadi imanto na sa tus'aluna amam Allah. Ipagisir ka na sa alungan na mauri. Ipagisir ka na kung hadapan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Nakana ba ipagisir ka na kayfa tal'ab? Ano man di nga di kang kita-kita, kayfa tamshi, kayfa tajri. Di, kanabagyan na ipagisir ka. Ay ipagisir ka na
Hal abadta Allah? May simba nga Allah. May kang gulalang ka sa mga simba para ko Allah sangko tama sa kanakang daer ka mabagar sulawas ka. Waqifuhum innahum mas'ulun. Pakatindagan niyo sira ng tigo Allah. Kapagisaan ko sira ng tigo Allah. Napadsagyan ko ta pagisaan ng mga tao, nagyan ko ta syabab, mga kalumbayan ng mga kanguda, na panggisan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan. Kenapa so ilmu apa paganad danu saya na asar bu ambil lang agtano. Inon ta na aya ilmu. Nagyan ko to mapraradiyan ko mga puso tanawagin ko ta simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ino kapan makailay sa tao at tataroon niya nas kanya na alim, ustad, imam, hafiz, orianian na muqassir fil ibada. Upamanas kanya na mabubuli at tanto dungo malubay ko simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi laysa bi'alim wala bihafiz. Kenapa tu pura alim? Kenapa tu pura hafiz? Agian ko to malubay, miyak kalubay si ko mga simba si ko Allah. Kapag kaya mas mabagar pa ni simba, agian ko to ada makapaganad sa ilmu. Kapag kaya mas mabagar pa ni simba, agian ko to di mata umatya sa Quran. A'udzubillah. Kapag kaya mas mabagar pa ni simba, agian ko to tawa. Ang ngarang pagkabatya sa kapagalipa. Na di kapag ubaso manusia abigan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa kalbihan a ilmu na mibagagyan naging utang mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Di kapag ubaso mabubaloy kang udaan na mibagagyan naging kuto mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kuto kapag niyan ko mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Di kapag mga rikulay. Kailangan na sa kanuna, mimbali ka ng model, kukalangag sa Quran, mimbali ka ng model, kukalangag sa hadith, nambali ka ng model sa iko, simba sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa iko simba sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa sarang miya kalangag sa Quran, miya kalangag ka sa hadith, oriyan niya na na'udhu billah, salah ka gagalabag na ka, salah ka suswa na ka. Di ka pa kayo. Wallahi, sumurit saya akan na bamiyapat sa tap. O gaid, na maroptang kuta puso yan sa dinian kapag sa tap, kaisabab sang kuta kalubay niyan. O gaid, na mas malay simba adis kanya, adiso top 1, adiso top 2, adiso top 3. Wallahi al-azim, hadha khairum min haula. Pinakamapyaw to, adigiyong kuta talo katawa tap. Murit malubay ikamurais. Malubay ikapaganad. Mararap tapos o yan nga, damapad sa tap, kagi malubay ikamurais. Malubay ikapaganad. Ugay na mabagri simba. Malay simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mararap tapos o yan ko, uman din simba yang si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi al-azim, pinakamapyaw to, adiso, ipon ka sa top 1, na taman sa top 10, ang mga lulubay isimba. Ang mga babagri kapagilab. Pinakamapyaw to. Al-hadaf min al-ilm ya ikhwa, an takhafu Allah, an ta'budu Allah. Kina ni malahadap tano sa kapaganad sa ilmu. Antano mikalak sa Allah, antano masimba sa Allah. Kanaba asar bu amya kapaganad tano sa ilmu na maka-graduate tano, makapasad tano, alhamdulillah, ana al-an hafidhul Quran, hafidhul sunnah, ana al-an top 1, top 2, top 3. Na'udhu billah. La yaghurrannaka dhaka'uka ya akhi. Ubar ka makaakalbid na kababrita ka. Ugaid na Buddha kasi ko mga simbas ko Allah. Di ka pa kay. Miya kadagdag labrite. Mapasang. Ugaid na ilang kasusimba niyan ka pinakamalubay ko mga simba. Subhanallah. Kenapa ya pagilayo Allah subhanahu wa ta'ala na man minkum top 1? Kenapa ya pagilayo Allah subhanahu wa ta'ala na antay pinakamabagar ka no ihifadh? Di. Antay sinimba niyan su Allah subhanahu wa ta'ala. At taro sa piyakhlasan niyang piya-piya. Antaw nun, gina ni paglino Allah subhanahu wa ta'ala. Ino gina ni priority niyo siya mga arikulay. Ubar ka no makasandud. Agiyong ko tuwa nganinsan
Agal bagtano si isa turil, ukap simba niya ko Allah. Pakabagran niyo sa simba niya ko Allah. Natarbiya niyo kung mga ginawa niyo. Wallahi al-azim, makambabaling ano, makagraduate ka no, makakasoy ka no mga walay niyo. Da asaka taubu akan nagkaanggirawa, makasambayan ka sa paliwat na kanagkaanggirawa. Hey, sambayan ka sa sunat. Den asaka taubu akan nagka. Dengan ka nagseburital. Habakan niya sugo. Miya graduate ka, miya aliw ka. Na tarbiyar ka ro sa liyo. Nasipan na pagpuning ka na ginawa nga. Di kailangan o ba, mis ka na panpakaila, umanisa na sisipatan niya si ustad yun. Natigil na basta dumingil si ustad na gitu di ka paliwakan. Nakautubah. Tumatali ko, da makailerakan, lumiwa ko. Wallahi al-azim, kagagawa amir kau to. Limo amir kau to. Kataw na miya na boto paliwat. Ino amir kano ibsugoy. Terbi amir kano. Kayo ito'y malahadab tano sa iya tuturil tano. Da abaliw ka tuturil tano. Pala palitan nun miya kalangag sa Quran. Pala palitan nun miya kalangag sa lima gatos hadith. O gaid na dalawan niya na malubay susimba tano. Da abaliw ka tuturil tano. Ginay tano di nga. Haya mala di siya di panagumbalik na susimba nga si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na inu di pangalabag sumada kala simba si iku Allah. Inu di mbida na ginawang ka arikulay saging mga kangudan. Inu di mbida na ginawang ka. Baka di kabubaya asalungan na mo rin na may pangandag ka Allah subhanahu wa ta'ala. O di napkaloy kay man to ako to surip na kanakamuda na sapul agulimay idad ilayan nius kanyan kadi kunin isusutan mibibida ko langon mga kangudan Allahu akbar. So uripan na igira kay bubayan wa Allah subhanahu wa ta'ala napapagaloy sa kanyan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Inna Allah idha ahabba 'abdan matanas wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naigira kaya bubayaan niya sa oripan, nada Jibril. Natalwan niya sa Jibril alaihi salam. Hey Jibril, mata na si fulan na oripan na ka, kabubayan na ka. Kabubayan ka sa kanyan, hey Jibril. Nakabubayan sa kanyan, o Jibril. Nauriyan yan. Natumpad sa Jibril, sa giyang kota mga langit. Na isa ng mga malaikat, ya Jibril, ino ko tutaloy wallah. Ando na isabab, ino kataloy wallah. Natigin na mataan asifulan, aorip na wallah. Nakababayan yan, nakababayan niyo sa kanyan. Fayuhibbuhu ahlus sama. Nakababayan sa kanyan, ulangon ng mga malaikat sa isa. Ulangon ng mga malaikat sa langit. Allahu akbar. Fayuda'u lahul qabul. Subhanallah. Na isurat agyang ko to kabul, ayaman akabul, agyang ko to kapkabubayiron o mga tao at na mga paratyan niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa mga tao, ay now, isinayam niya kapya-pya kang udaan na wata. Kapakay pa na, gumiros ka niya na. Badi mapakayari, asya kar kami bud makamong. Kapakay pa, sabab sa iyong kutwa, babayairan, raka, amaileran, raka, aso, simba nga si Allah, kanaba matagsuila mo ka. Kaba pira-pira, na ilan mo yan, ikakaguda, ino to. Kaya mamaya kalalama daw, nasutarbiya. Susimba. Mamaya kalalama daw. Subhanallah. Ginan. Na ay pandapat ako padka sa lam takun ma'rufan fil ard. Da ka mabaluya makikilala sa kaya lupa. O gay nakilala ko mga malaikat. Ay pandapat ka sa to. Ama apad garo. Ay pandapat ka. Kangudan, sapulago 5, sapulago 6, sapulago 4. Iidad. Fayuhibbuhu ahlus sama. Apkabubayas kanino mga malaikat sa langit. Ading ka din katawan ubay kadar kapan misa man na. Ay to kawin ka nasalo nga no ta kapag pemberato mo akagusukan nan ka. Allahu akbar. Ay pandapat ka. Inus kanu na dini o teman na ginawa niyo. Si ko kapaganad sa ilmo sa kapaganad bu sa ilmo kamures bu sa Quran kamures bu sa hadith na kadabta ko mga masala dini o santa man so ginawa niyo. Sadin sa kabugar kay simba si Allah subhanahu wa ta'ala na kala ilmu ang kakuwang ka. Kita tanong din. Na sa sambayang sa mga sambayang sekreto. Igira alaw kagawi, igira tanatanaw kagawi, igira alaw na alas dos.
O di ka pagamal kariya nga supad ka katawan na ka panahajud. O di ka pagamal. Igira adando, igira salatul duha. Di gano di imam maguyata, igira sumiyul gano sa masjid. Sunnatul witr. O di naging utasun tahiyatul masjid. O di naging utawitr ko oriano ba'da salatul isya. Di niyo na pelepasaso. Miyakadak-dak lah mga samba yang mga sunnah, mga area ka. Na usarang ko naging ka na nabagar ka. Lian yung mas Umar bin Khattab radhiyallahu an atingin man niya o pamabuatingin kakatawan niyo so kaya o apoy ko naraka jahannam na wallahi alazim la taqatta'at aswatukum mga popotol at tingin nagyang ko to mga lagamiyo sabab siyang ko to kapamangnian yung kuya Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah pakalida sa kami kaku apoy o naraka jahannam na taman o di malangan agyang ko talaga maka nading ka din gano'n ka nagyang ko to kapamangnian ko Allah sabab ko kaya o apoy ko naraka jahannam. Naguitin lagi sa mga sambayang yung atigo Umar ibn Khattab taman sa mga puputol sa mga tulan niyo sabab sang kutwa kaya unara ka jahannam. Subhanallah. Na miya makabagar kan iman to na soloks na isi nga man soloks babu usung sa siar desel na nakakaptan niya na kalabaan nakakaptan niya na sambayang na maninaid na ibu kagaganian na sa mga paliwat na miya pukas ng mga sunat. Mantas kano kang udir kano aging nga nalawas ka ba anda api apan magatus karakat 200 karakat 300 karakat na kagagap na lawas kanan tip kaganyo romere kaging kaya miya kawala dula dadarpap kaganyo mana po taging nga miya nga lator upama kaya bitira na subag lawas na mga babugar kano na usaran niya sa mga bagri mga area kan usaran niya sa mga bagri usiko simba si Allah subhanahu wa ta'ala hagina ni kagatanto nga apiura papaganat sa ilmu الله تعالى أعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله